again, dito naman tayo sa Davao Beach Club. Buha tayo ng update dito sa ginagawang tulay, Davao Samuel Bridge. Ito, okay, huwag na nating tataglin. Punta tayo sa loob. Bagong butas. Yan. Dito lang tayo kukuha ng video mga ka-viewers ko kasi wala tayong damba eh. Yan, medyo sagad yung drill bit nila. Malalim na itong drill niya eh. Yan, umangat na po yung drill bit. Yan po mga ka-viewers ko, yan, wakyat na. Okay mga ka-viewers, nandito na po tayo sa Davao Beach Club. Ito na po yung sitwasyon dito. Yan na po yan mga ka-viewers ko. Naka-standby muna yung mga unit nila kasi hindi pa nag-in yung mga trabante. Ayan. Medyo malaki-laki na rin yung improvement nila dito. Yung trabaho nila parang nasa mga 28% na yata ito kung hindi ako nagkamali. Ayan na po itong isang wingspan ng Greenway. Yan na trabaho na po nila mga viewers ko.
may kunting improvement na. Yan na po mga ka-viewers ko. Ayan. Doon sa dulo yung kulay blue na ano na parang lagyan nila ng ano yan ng kulong. Diyan nila ginapatong yung kulong, pasok nila sa loob kasi ibaw nila. Ayan po. Ayan yung ano nila, yung drill. Yung drill nila na malaki yan, may naka-standby. Ayan po. Okay mga ka-viewers ko, kung bago ka pa lamang sa aking channel o nakadaan lang, paki-subscribe na lang po, saka paki-pindot na lang po yung notification bell, saka isalin nyo na rin yung like and share para updated kayo sa mga videos ko. Okay, hanggang dito na lang po. Maraming salamat and thank you very much. Sana nagustuhan ninyo yung video kong ito, and God bless you all.